May balita nga daw na ninakawan si nanay. Magkano yung nawala sa'yo, nay? Lahat ng pera. Magkano po ba lahat pera nyo bukod sa binigay ni Michael? Mahigit yata 1,000. Mahigit 1,000. Tamo, sayang. Grabe naman. Andito yung mga apo niya eh. Magkano daw yung nakuha? Ano daw? Sino daw yung ano? Sino daw yung... Hindi nga malaman kung sino. Kasi sabi ng mga bata doon, May ano nakaupo daw, daw. may nakaupo daw doon, tapos nakapula. Oo daw. Tapos may hawak na tubo. May hawak na tubo yung lalaki. Pinapalis nga daw ng mga bata doon. Ayaw umalis, sila daw yung pinalis. Palagay ko yun ang nagbabalak na ano nila ko. Kumain ka na, nanay. Ay, wala na ako. Sumubo na ako ng pagkain nito talaga. Problema di, yung mamaya. Anong problema, nay? Pagkain mamaya. Meron naman yan, bibigyan ka ni bibigyan ka ni Michael mamaya ng pagkain mo. Oh. So binigyan kasi ng pera ni Michael pang 1 linggo niya para Nawala. pambili ng Yun ulam na kasi kasama nun ninakaw. binigyan naman siya ng bigas. Eh kaso, yun nga, kagabi nga daw, may lalaki na nakapula, tapos nakahinto nga daw dun sa may Sa likuran. iniiga ni nanay, ninakawan daw siya. Kasi saan ba yung pera mo dito nakalagay? Oo, dito, ginanyan ko. O, ba't tayo mo ilagay dito sa... Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin, at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba. Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok ang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pang
So yan mga kakwela, dito tayo kay Nanay Flor. So ginagawa dun yung ano, ginagawa dun yung bahay niya. Kaya pumunta muna ako dito at may balita nga daw ako. May balita nga daw na ninakawan si nanay. Magkano yung nawala sa'yo, Nay? Lahat ng pera. Magkano po ba lahat pera nyo bukod sa binigay ni Michael? Mahigit yata 1,000. Mahigit 1,000. Oh, tamo, sayang. Grabe naman. Andito yung mga apo niya eh. Magkano daw yung nakuha? Ano daw? Sino daw yung ano? Sino daw yung... Hindi nga malaman kung sino. Kasi sabi ng mga bata doon, May ano nakaupo daw, daw. may nakaupo daw doon, tapos nakapula. Oo daw. Tapos may hawak na tubo. May hawak na tubo yung lalaki. Pinapalis nga daw ng mga bata doon. Ayaw umalis, sila daw yung pinalis. Palagay ko yun ang nagbabalak na ano nila ko. Kumain ka na, nanay. Ay, wala na ako. Sumubo na ako ng pagkain nito talaga. Problema yung mamaya. Anong problema, nay? Pagkain mamaya. Meron naman yan, bibigyan ka ni ano, bibigyan ka ni Michael mamaya ng pagkain mo. O, So binigyan kasi ng pera ni Michael pang 1 linggo niya para nawala. pambili ng Yun ulam. Kasi nakakasama nun ninakaw. binigyan naman siya ng bigas. Eh kaso, yun nga, kagabi nga daw, may lalaki na nakapula, tapos nakahinto nga daw dun sa may Sa likuran. iniga ni nanay, ninakawan daw siya. Kasi saan ba yung pera mo dito nakalagay? Oo, dito, ginanyan ko. O, ba't tayo mo ilagay dito sa damit mo, sa loob ng damit? Wala naman kasi akong kahit bulsa, wala man ako. Hindi, magano ka, magbili ka ng wallet, tapos siksik mo dito sa loob ng damit mo. Ayun na nga, sabi ko sa kanila, pahingi ako wallet. O, sa susunod na balik ko dito, bilang kita ng wallet, tapos sisiksik mo dyan sa loob ng damit. Kahit, mo, ha? kahit iperdible. O, nay, huwag mo hawakan yung mic. Kahit iperdible ko. Mawa naman yung pobre, oh. Ninakawan pa talaga. Pero hindi naman kayo inano na, hindi naman kayo sinaktan. Hindi ko nga alam na ito, nakaganon ito. Yan, nakaganyan Kasi alam siya. kong ito ang pera. Ngayon, nung sa kitempo ito kauupo, siguro naurong ako rito. Sos, pagising ko, nandoon na ito. Wala nang laman. Wala nang laman. Wala na. O nga, ano oras yun, nay? Siguro mga alas 4. Mga alas 4. Grabe. Alas 4 ng madaling araw. Oh, so yun nga. Kawawa na. Nag-uwi na yung mga bata, mga tao rito. Wala na. Wala na, nag-uwian na. Oo. Grabe talaga sa panahon ngayon, no? Ultimong matanda na hindi na halos makalakad. Hindi na naawa sa Hindi na akin. naawa. Ultimong matanda na ugod-ugod na nanakawan pa. Hindi daw tiga rito yung nakapula. Hindi nga natin. Una, dito pumunta na yung matapos kami kumain sa mga Namukhaan nyo ba? Namukhaan nyo? Pag huliin nyo. Kami nga pa, baka di namin ganito. Huliin nyo, paulin nyo kay tatay nyo. Huwag kayo. Hindi na yun. Sinabi nga nung Balik yun. Babalik pa yun na kasi naka-jackpot yun kagabi. Babalik at babalik pa yun. Wawa naman yung matanda. Wala nang halos makakain eh. Nanakawan. So yun, nandun po pala si Michael, si Boy Sardinas. Nandun siya sa ginagawang bahay. At hapon na din nagsimula yung yung mga gumagawa kasi nga may mga pasok din. So baka mamaya tapos na yan. At buti nga mo, nilagyan ng ilaw doon si nanay kahit papano. Hindi ba malamok doon kagabi? Hindi malamok doon na kagabi. malamok. Malamok. Malamok po. Oo, katul. Anong nilagay? Katol. Ako nga din, oh, dami kong gagat, oh. Malamig. Pero malamig. Malamig. 'Ang lamig. Ang lamig, ma. Ayaw nyo magkulambo. Ang lamig. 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 Ang
Wala ng ulam. Wala kang kulambo. O sige, susunod, lang kita ng kulambo ha. Para kahit nakaupo ka dyan, ilatag lang yung kulambo. Opo. Kukulubong lang ako ng kulambo. Kaya sabihin mo yung mga apo mo na bantayan ka kapag Ay, umuwi na sila kasi naantok na nga. antok na. Eh, nung Bagay, alauna alas 4 na yata, lumabas sila kay kumain sila yung mami. Eh ngayon, Nay, kumain ka na, Nay. Hindi, Ano inulam mo kaninang tanghali? wala. Ha? Yung kumain sila, sumubo ako kunti ng kansin kanton. Kumain Naligo ka na rin, Nay. Ah, Naligo ka na. yung ulo lang. Ulo lang, ulo lang, magkakasakit din yan. Walang tubig, anak. Ba't saan ba kayo umigip dito? Dito po. Wala kang bayan. Dito ka lang dito mamaya. Kasi, wala walang bayan. Karoon pa na nagbibigay naman. Dito kasi Doon na lang. Sangit yung may-ari. Pinabayaran doon. Oh, yung Kasi parang mas mabait. iniinom, sa ngayon kumuha. Doon na sa baba. Nababago. Magkano bayad nyo dun? 4 isang galon, isang timba, isang container. Yung timba, yung container, 3 yung timba. Grabe din pala, no? Ultimo, halos lahat binibili dito, Ay, ultimong oo. tubig. Oo. Grabe. So yun na, hayaan nyo na, may karma din yung gumawa, nagnakaw sa Sana inyo. nga na, sana. Nakarmahin din yun, walang awa yung lokong yun. Di ba naman ikaw, pinatulan pa? Hindi, mamaya niyan, bibigyan kayo niya ni Boy Sardinas para Sana pumunta dito si Boy. Oh, nandun si Boy, ginagawa yung bahay, Nay. Siguro nung di pa itong didiskraya sa sipag nito, no? Opo, naginita po yan ng mangkong. Oo nga. Buwan naman sa mangkong. Buwan po yan ang buwan na po. Nung nasagasaan siya. Apo, galing sa lang po. Saan ba siya banda dyan? Ayun, nung tumawid ako dyan. Sa tapat ng uste. Sunong-sunong ko yung Saan kayo kumukuha ng kangkong noon, Nay? Umango ako dito ng talbos. Umango siya. Oo. Magaling ba yan? Ano po, yung sako-sako ng talbot. Mga tatlong bandar na yun. Tapos itatalo na dyan. Gagawin niya sa kanya niya. Ay, nahango niyo yung kangkong nyo Oo. to, Nay. Kangkong, malunggay, talbos. Asan ang asawa niyo pala, Nay? Ay, matagal lang pa tayo. Hindi Wala. pa nagbagyong undoy. Dito rin kayo noon nakatira. Hindi. Inuwi ako niya sa Cardona. Cardona? Saan yun? Quezon? Hindi, dito. Dito lang din. Oo. Kala ko Cardona, Sabi- Quezon. Binangunan. Binangonan. Oo. Oo, kala ko Cardona eh. Bali, dati umahango kayo kangkong, ano pa? Ayun, malunggay, talbos. Malunggay, talpos. Kayo kasi hindi kayo nagpa-doktor nung na-disgrasya kayo. Wala naman kasi kahit yung manugang ko sa pamangkin, wala dito sila. Eh di Wala sana, akong kasama. nakakapaglakad ka na ngayon. Kaya mo, ayun ang binigay anak ng Diyos sa akin. Kailangan lagi nakaangat yung paa mo Oo. para hindi Oo, mamanas. kasi minamanas pagka hindi ko ikatag sa bangko. Kailangan lagi nakaangat. Oo. Yung paa niya lagi nakaangat, guys, para hindi siya mamanas. Gamot, Nay, wala na kayo iniinom na gamot? Wala. Ay, wala naman akong problema kundi itong pilay. Halimbawa, vitamins. Wala din vitamin. Ano kaya maganda na pwedeng vitamins kay nanay? No? Siguro
Enerbon, wag. Hindi, siguro, kayo na mag-comment nga kayo kung anong bagay na vitamins kina. Iko! Eko, tawag ka. Kung bibilaan, sa susunod pala maganda dito, bilhan ng gatas to si nanay. Dapat na nga lang iniinom ko. Ano? Gatas. Sino nagtitimpla sa inyo? Ayun, binibili. Binibili? 20 ang isang baso. 20 isang balot ng ano, ng tawag dito, gatas. Ngayon, ano ulam niyo na? Kanina, tanghali. Sumubo ako ng konti nila pagkain. Ano ulam niyo kanina? Hindi, nung kanina po nandun kasi, gulay, dahil yung mga... Pansit Canton. Pasit Canton. Wala eh. Kung susunod, huwag niyo ilagay yung pera niyo dyan, ha? Oo. Huwag niyo ilagay yan dyan. Oo, ayan nyo. Mamaya, bibigyan kayo ni Boy Sardinas. Oo. Bibigyan siya mamaya ni Boy Sardinas ng pera niya. Tayo nga, bali, bibili pa sila ng materialis ata doon. Grabe, liit lang ng bahay, pero umabot din ng 10,000. Yung ginasto, 10,000 na yan, ang liit lang. Sa yero pa lang. Sobrang mahal ng materialis dito sa Pilipinas. Grabe. Kung dati pa lang, kung dati lang nga, wala yung mga material. Bibuyas naman. Dati nga, may dito sa amin dati, pag gusto mo magpatayo ng bahay, basic lang kasi dyan sa may C6, may mga nagbebenta dyan ng 1,000 isang truck na kahoy. Mga galing sa pinaglinisan ng building. Ngayon, wala na eh. Oo, kadalasan inuuling na lang. O kasi mas mahal nga naman yung uling kaysa sa ganun. Nga lang, ewan ko kung bakit hindi na namin makita yung nagbibenta. Wala na, tulog na si nanay. Tulog na ako si nanay, guys. Wawa na may matanda. Mga awa yung lalaking yun. Mga ilang taon na sa palagay niyo yun? Mga nasa 45, matanda na. Matanda na po. Ah, Dito po kami pumunta dito. tanda na pala eh. Wawa naman oh. Iba naman yung matanda ni nakawan. Pero 45 years old ka na, tapos pag nanakaw pa rin nasa utak mo. Ano yan, palagi nananakawan ba to? Ngayon lang po. Ngayon lang po. Kasi di naman po talaga, di nandun nga po yan, ano eh. Di naman siya nanakawan eh. Kahit walang tumitulog ng mga tao, wala talaga. Yan lang po. Kung kailang, hindi kasi doon, kahit pa paano, doon kasi, may mga tao, tsaka malapit yung bahay, makakasigaw si nanay. Eh diyan kasi, nasa baba yung mga tao. Eh, Alam hindi ko naman, nananaginip na ako kanina eh. Na? Yung sinabi ni nag-usap si Tita. akala mo nananaginip ka lang na ninakawan si nanay. Sabi ko sa kapatid ko lang, nanakawan daw si Lola. Alam mo kung Grabe totoo, na. nananaginip ata ako. Bilang tinanong ko si Tito, totoo ba na? Kaya na natin, Diyos na bahala din sa mga ganyang tao. Kaya punta tayo doon ala Sardinas. Dito si Kuya, yung anak-anaka ni nanay. Yan, ninakawan daw si nanay kagabi. Nakawa ka eh. Matanda na rin daw. 45 years old daw eh. Nasa 45 na. Nakakulay pula, t-shirt. Pero, sabi ko kay nanay, ayaw mo na eh. Mumukhaan mo ba yun pag Hindi, nakita mo? umana ko nakakita eh. Ha? Umana po. Si Raulo yun, walang away, no? Yung isa naman, malaki ang lalaki kong anak ko, natakot. Bakit daw? Hindi niya silang manong na sama eh. Tapos may hawak daw na tubo. Grabe. Marami talaga dito yan. Dami mga agaw na dito mga ito. Pero hindi mga nakatira dito sa lugar nyo. Alinda. Ha? Alinda. Doon sa baba. Mamaya na, ilang bis mo nakawan yan eh. Sino? Mamaya na yan. Oo nga daw. Saan? Yung mamiyan daw doon, ilang beses na nanakawan yan mga kabiyaya. Ano daw, ninakawan daw ng cellphone, ng ano, no? Yung iba daw nahuli, yung iba hindi. Kasi yung iba, nakita na yung Louie sa CCTV. Oh. Yung nakagapan. Huli. Puno. Magaro. Malapit pa doon sa kanila. Diyan sa baba, wala naman dyan eh, no? Mga bait tatalak ng tao. Tulog. Pagtulog ba? Tawag dito, pero wala namang magnanakaw dyan. Wala naman eh, no? Kaya tumasate.
Hindi na natin masabi, no? Kasi, Tsaka iba-iba na yan dyan, eh, no? Hindi nyo yung iba ba dyan, hindi nyo nakakilala? yung matagal dyan talaga yung iba, mga ano yan, mga patira lang yan. Yung bahay lang kami dito, ngayon ako, siyama, ako, 53 lang. Eh, yung mga una dito, di ba? Buhod pa to. Buhod pa yan. Grabe talaga. Wala ko yung gusto nila namin. Ako pabantay ng mga sundahan leader dito. Oo. Kayo, hindi naman kayo nakaranas na nakawan sa baba. Hindi lang ako yung mga graduate. Kilala mo rin. Kaya ano. Eh, bakit? Hindi ba nila nalaman na nanay mo yan? Hindi mo na lang nanay ko. Siguro kung nakilala nila yan, baka hindi na tinatos. Hindi rin sa mga gago, walang pipila yan. Wala talaga din. Kapag ano, kapag inabot sila ng kati ng kamay, walang pinipili. Kahapon nga dun yung nakatayo ako doon, nagchat-chat ako, nandun ako sa dulo. May dalawang tao na pabalik-balik sa destiny. Yung tingin nila yung pailalim, ganun. Sabi ko, mukhang delikado. Oo. Tatakbo lang nila yun, no? Yung daan pa naman nila, no? Saan? Amitanan yun sa may gulayan? Yung reflect na yun. Oo. Yung poder, Oo. yan doon, labas sa kanila. Sa kabilang kanto na yun. Oo, bilang kanto na. Hindi naroronta ng mga, hindi po mga wanted yan. Nagkanukulong na, nakakalaya na eh. Makakalaya, tapos gagawa ulit ng ganun. Kasi 6 na buwan lang naman ang ating kasi. Pag-tip. 6 na buwan lang talaga. Kasi Randy yan, makutulit na lang ng tanakaw, tapos bisin mo ko rin. Ako, ginagawang patabaan yung kulungan. Grabe, no? May nahuli ka dyan, Tay? Oo! Dala ko pulis. Kailan? Bakal na, motor. Anong ninakaw? Motor. Oo, adyan sa baba mismo? Oo, doon iniwan, sinatya ko pa ang umaka. Ano, pulis ang mayari. Oo, grabe, no? Talamak pala talaga yung nakawan dito, mga kabiyaya. Susi ang dadamay eh. Susi ang nakahuli. Oo, at tinuro ang tao. Nagkakalabas siya. Grabe. Hindi, nalaman niya, hindi siya. Ay, kulong siya. Hindi tinuro niya. Dalawa sila, tao ni sino? Naku. Nakulong na, Tay, nakulong na. Ano, tumakaw. Tago. Nagtatago. So, grabe talaga pala dito, mga kabiyaya. Talamak yung nakawan dito. Kaya medyo delikado rin pala dito si nanay. Kaso, kahit saan namang lugar, kapag marami talagang ganyan, talagang delikado talaga. Ano, Tay? Bukod sa akin, sila, sa akin. Grabe, no? Grabe yung mga tao dito. Ultimong matanda, hindi na sila naawa sa matanda. Kakapiranggot na nga lang yung katawan, kakapiranggot lang yung pera, tapos ninakaw pa. 76 years old, ninakawan pa, wala naman silang... Grabe naman talaga. Alam niyo, sa sobrang gutom, hindi ko alam, ang dami kasi din tamad dito sa lugar natin sa bansa natin, kaya yung iba gumagawa na lang ng katarantaduhan. Ay, yung mga sila. Eh di, ang dami niyo nasasaksihan dito na mga nadudukutan. Ang dami talaga. Yung kasalaya ko dati yung mga ano dito, mga snatcher. Lalakaran ka lang pagka inabit na yung cellphone mo sa may kote. Yung gano'n sa may kote. Oo. Lalakaran ka lang. Lalakaran lang, ba't hindi Pag mo tayo yung hindi sila natatakot? may mga dala rin kasi mga yun. May mga dala din. Lalaban din mo yun eh. Eh dapat pala, kapag once na nadukutan ka, ang gawin mo, talagang tuluyan mo na. Talagang yun. Kasi mamaya, ikaw yung sasaktan eh. Unahan ka yan. Unahan ano. Palang gawain dyan. Oh no, Ano tulad so... nyo yung founder. Ako mga ito, nagsalog ba yung ban, malarti dyan, nagmanobra. Oo. Ito eh, dahil Oo. may gano'n lang yung ano. Yung... Gano'n kasi yung ano yung finance. Grabe. Ako mo, gano'n lang, lakad lang. Gano'n pa siya. Grabe, biruin mo naka-under pa yung sasakyan nila, biglang dinukutan daw. Talamak kasi talaga dito yan.
Lalo dito sa bandang C6, talagang sobrang ano rito. Sobrang talamak yung ganyan kasi una-una, malayo sa kapulisan. Pangalawa, walang masyadong tao, puro sasakyan lang. Tsaka madilim dito pag gabi, sobra. Buti nga ka mo ngayon, nagkailaw-ilaw na, paano pa noon? Sobrang dilim dito, no? Grabe pala talaga dito, nakawan dito, tol. Oo. Wala tayo, ano dito. Si nanay, pati si nanay, pinatos na. Ubus daw yung perang binigay mo kahapon. Kawawa na may matanda. Pero daw, 100. 100. Naiwanan. Naiwanan pa. Makabalikan pa yun. Oo. Magkano ba? 500 ata. Ha? 500. Apo, 500. 500 din. Tapos may pera pa siya. Nasa 1,000 mahigit. Ito po taon, mga 2,000 pilan niya. Kayo tay, na ano nyo na dito na nakawang kayo? Patay? Nanakaw nga CR niya. Ha? Nanakaw yung kanyang papel sa motor. Nanakaw yung akin ano. Yung ano? Yung CR ng motor. ORCR ng motor, ninakaw. Anong gagawin dun? Ha? Anong gagawin sa OR? Layon eh, pwedeng pang ano. Pwede ba yung sanlayong ganon? Oo, pwedeng pang isang layon kasi pwedeng. Oh, sabi niya, isang layon itong ORCR, yung ano, original. Pwede natin nakuha sa kanya. Grabe, no? Pala yun. Grabe talaga, talamak pala talaga dito. Guys, si mo si tatay. Oo. Hindi ko Kawawa. nakalala. Kawawa kawawa yung mga tao dito. Hirap na nga sa buhay, nanakawan pa. Ha? Wala nang magawa matinong tao sa mundo. Kaya nga eh. Dahil, tututusin, hindi man dapat magugutom yung mga tao kung talagang masipag. Eh kaso kadalasan, mas gugustuhin ng mga tao na yung mabilisang pera ba? Yun. Walang pagod. Yun yung kadalasan na gusto nila. Ayaw nilang magsikapa, ayaw nilang mapawisan, ayaw nilang mahirapan. Kaya yun, mas pinipili nila yung ganun. So talamak pala talaga dito. So, sana may mas maganda kasi dapat may rito, may naka-duty isang pulis or dalawa, no? Outpost na to eh. O yan, outpost. Yan si nanay, pulis. Kaso si nanay nananakawan eh. Si Nanay Barangay Tanod dito. Si nanay barangay tanod, si nanay nananakawan. Anak ng wete. Anak ng teteng naman, no? Pa lang. Ha? Eh, paano lalagyan ito ng ano dito? Ng touchscreen, Aircon. aircon, DVD player, DVD. PSP. PSP. Ano pa? Internet, computer shop, tsaka bar. May inuman eh. Dance floor dun eh. May dance Ay, floor dun. may dance floor doon sa gilid. Tinatawa na lang namin pero sobrang dismayado kami ni Tol Sardinas kasi alam mo na, buti sana kung may pera pa rin din kami ngayon, sakto lang tong pang materialis na lang talaga. Ayun yung pinaka mahirap dito. Tapos ngayon, mababalita namin si nanay ninakawan. Si tatay ninakawan din, ORCR. Sa kwento nga sa akin ng anak-anakan ni nanay, dumaan lang daw yung sasakyan. Tapos pag U-turn daw, biglang dinukot na yung cellphone. Siyang cellphone. Dito. Yan yung pagliko mo dyan. Kaya kailangan pala. Baka mamaya nga madukutan din tayo dito. Naka-cellphone tayo, nagbablog. Kaya wag ka pa vlog dito. Andala, yung susi ko sa motor. Oo. Dyan yung susi ng motor mo. Baka biglang mawala yung motor mo. So ikaw, anong masasabi mo sa Shopee? Ano sasabi mo kay Kuya Will, kay Kuya Rapi Tulfo? Halika rito, lapit ka rito. Halika rito. Ano masasabi mo kay kay Kuya Willie? Ano sasabi mo? Kanino anak to? Kapatid nyo rin to? Kapatid din pala nila yan. Ako din pala to ni nanay. Sige, hindi dadaan lang yan. Ano masasabi mo sa Shopee? Wala. Ilan taon ka na? 11 ka na? Patalit mo pa rin. Ikaw, ilan taon ka na? 13. 2 taon tanda. Patalit mo pa rin. Ano nangyari sa'yo? Hindi ka matuli. Ito marunong magtuli ito. Ako marunong magtuli. Gusto tuliang kita? Nalaman niya yung tutubo daw. Yun. Hindi, bata pa naman eh.
Oh, pero huwag mong paabutin na 60 years old bago ka magpatuli, ha? Mga 50 years old, magpatuloy ka na. Sa ano na yon, bato na yon. Ano lang na, patawa lang na, apo pala to nila nanay. Tsaka ito yung binlag ko nung nakaraang araw. Yan. Grabe yung hangin dito, sobrang lakas. So hapon na pala nag-start yung mga gumagawa, kaya yun, anong oras na rin sila dito. So ayan na. Ano nang gagawin ni Boy Sardinas? So ayun mga kuwela, mga kabiyaya, yan, tapos na yung bahay dito ni Nanay Flora. So ayan po. Yan, so bali yan na lang, ayan, lalagyan daw ng trapal yan para may hangin sa loob na pumasok. So yun po, yan, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin. Yan, una ang Team Butete. Yan, isa na ako sa member nila, syempre. Thank you sa pag-welcome sa akin doon. Yan, supportahan nyo rin yung mga kasamahan ko. Yan, sila Kalso, please subscribe. Si Boy Sardinas, yan, please subscribe. Edison Butete. At ako, at road to 60k na tayo. Sana tuloy-tuloy. Sana yung views naman yung lumaki, no? Yung views naman sana yung lumaki, guys. Hindi lang yung subscriber. Kasi yun talaga yung pinaka-importante. At syempre sila Ate Dabing ng Davao, yun, subscribe niyo po. At sila JP Bentong ba yun? Nakalimutan ko yung name. At syempre shoutout sa buong sponsor ng Team Butete, sila Mami Leticia, Mami Charmaine din. Kalimutan ko. Sa pag-donate ng bigas sa pangayuda namin, at kay Mami Marlene at Kilola Lolo Woods, yan, sa lahat yan na nandyan. Hindi ko na kayo maisa-isa kasi hindi ko naman patanda yung mga name nyo. At syempre kila Mami Reyna Baher, Tita Bebs, Kalate Para, Kalate Loy, at sa buong Team Bubuli. Yan, may kilab shoutout sa inyo. At sa Team Biyaya din. Yan. At please subscribe din yung mga kamag-anak ko na vlogger. Yan, charity vlog, si Tito Oslik Gibara, si Mama Claire Gibara. At syempre sila Kuya Batosay. Yan, sila Paring Jooms. Yan, shoutout sa inyo lahat yan. At sila Boss L. So ayun, hanggang dito na lang to. At sana, yun nga, kada makikita ko si Nanay, ang laging sabi sa akin, sana mapanood ni Rapi Tulfo yung kanyang video sa akin, or si Senator Rapi Tulfo in action, wanted sa Radyo Sumbungan ng Bayan. Siyempre, sana nga, sabi daw rin ni Nanay, mapanood din daw ng KMJS, no? Yan. Siyempre, yung sila sa Rapi Tulfo Brothers, yan, kasi naman pwedeng tumulong sa kanila, sila Pugong Biyahero, King Lac, sila Tekram, yung mga talagang lihitimong malalaking channel na mga charity vlogger, sana matulungan si Nanay. So hanggang dito na lang, maraming salamat at ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye!